We beat them by almost half. Magandang gabi basketball fans, magandang gabi Bicolandia. Ito muli ang inyong paboritong basketball dito sa Bicolandia. Ang Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, syempre headed by Congressman Saldico. At ang Ako Bicol Party List, Congressman Jill Bongalon. And again, magandang gabi sa inyo. The name is Wadi Jan Bachiller. At your service, kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this game between Donsol and Pilar. Good evening, partner. Good evening. Good evening din sa ating mga manonood. Dito tayo sa Pilar Gymnasium, partner. And of course, wag na natin to patagalin. Game between Donsol and Pilar, the home team. So, bato na natin to sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Yes, magandang gabi. Kami nagbabalik. Labanang Donsol versus Pilar dito sa Pilar Gymnasium. Again, the name is Wadi Bachiller, Jan Bachiller, kasama si Coach Paul Sepe. Magandang gabi, Coach. What an exciting game. Grabe, jump pa crowd dito sa ating venue. Kanina pa lang, nung first game natin, talagang punong-puno na ito, no? Labanan naman kanina ng Castilla at Magallanes. Nagwagi doon yung Castilla sa pangunguna ni Denzel Aspe. Now, ngayon, home team Pilar versus Donsol. Tingnan natin yung sino ang magwawagi. Yes, tama ka dyan. I've seen some familiar faces na naglaro na din sa ating iba-ibang leg dito sa Ako Bicol Cup. And donning the white jerseys are Donsol and yung Pilar naman, yung green and yellow. Yes, partner. So, sabi mga familiar faces dito sa Donsol, partner. As we can see, Renzo Llantero. Yes. Ito si Bardepar, naglaro din sa sa Kamaligan to. And sa kabila naman, talaga ito star-studded dito sa kabila. We have Salvacion, Albaitar, and yung veterano natin yan si Aquino. Yes, tama and dyan. andyan pa si Borbe. So talagang ito mga hindi bago sa ating Ako Bicol Cup itong mga players na to. Tama ka dyan. And first bucket, courtesy of Salvacion, na si Llantero. Attacking the paint. Stolen by number 0 na si Laiko. Ayan na. What a shot. Dito kay Sandrino Mark, and the score is that's 4-0, partner. 4-0. 4-0 yung ating score. Ano si Lionel Barde. One-on-one against Salvacion. Barde attacks. Kicks it out
to Harabejo for 3. No good. Aquino. And number 14 na si Nopre. Battling out sa rebound and possession mapupunta dito sa Pilar. So at the early stage of the game, partner, talagang beginning to pick up na itong mga taga-Pilar dito, partner. So tingnan mo naman, napakahaba nitong player, nitong Pilar. Ayan ang Salvacion. And meron tayong loose ball foul at tinawag dito kay Joey Albaitar. And alam natin din si Albaitar as Lantero is a native of Daraga Albay, and now they're donning the jersey of both teams. So talagang tingnan natin ano ang development ng big man na to sa mga susunod na minutos. Yes, so itong dalawang ito, titingnan natin yung matchup nito, partner, kasi magkakilala talaga itong dalawang ito. Good give and go. Yes. Magandang pasa. Albaitar missing the point blank range. Rebound by Sir Barde. And alam naman natin na itong si Leonel Barde is part of the PNB service, and yung tumira partner is part also of the Bureau of Fire Protection. So Parehong uniform personnel, Yes. partner, itong dalawang player na ito. And si Salvacion against Barde. Pinigay kay Joey. Joey medium range jumper short. Llantero crossing the board. Gives the ball to Norpe. Norpe attacks, misses the shot. Again, Pilar is missing point blank range right now. And si Llantero with his second board of the ball game. Medyo may konting excitement sa mga tira na yon dito sa team ng Pilar. Marticio for 3. Attacks. Floater. No good. Salvacion. Ahead to number 24. And yun na nga. Na-foul si Sandrino. Nitong si Arabeo. What an exciting first quarter. Partner. And ang ating ground talagang Grabe yung intensity dito sa loob ng Pilar Gymnasium, mga kaibigan. So talaga makikita mo yung intensity ng dalawang kakupunan na ito. Hindi nagba-backdown itong mga taga-Donsol kahit napakahaba nitong mga taga-Pilar, partner. Yes, so tama. makikita natin dito. Tama ka dyan. Ayan na si Mark Sandrino in the free throw line. Yun na, using the glass, partner. Napapansin ko may mga players talaga tayo dito, partner, na when taking free throw shots talaga, mas inaasinta nila muna yung board bago talaga. Yes. Kasi I guess doon sila nasanay at yun ang talagang komportable sila. So right now the score is 2-5. Lawang po ng 3 puntos itong mga taga-Pilar. Yun ang partner, 2 for 2 dito kay number 24 na si Mark Sandrino. Yes, partner. I remember, partner, dyan sa mga tirang free throw na yan, yung team Goa dati sa Kamsur, ganyan sila mag-free throw talaga. Ayan na, Mark Sandrino again is hitting a partner. I've noticed talagang every time talagang makapag rebound itong green shirts, talagang tumatakbo sila at gusto nilang mag-fast break. And Llantero hesitates against Mac Aquino using the glass. Napalakas ang tira. Again, Mark Sandrino is all alone and smiling for 2. Grabe, partner. That's the 8th point of the game nito ni Sandrino at the early stage of the first quarter, partner. Talagang ito si Sandrino. Talagang nag-enjoy dito at talagang pumupukol ng puntos for team Pilar. Yan na si Barde, a known shooter. Misses the shot. Mac Aquino with the board. Gives the ball to Laiko. Give and go, and natawagan na. May foul itong si Harabejo. I guess that is his second personal foul of the ball game. And we have an early timeout dahil talagang Pilar is up by 8 right now, and alam naman natin ayaw ng Dunsol na maiwanan na malayo as early as first quarter. Yes, partner. So, sabi nga, patayin muna natin. Sabi siguro ng coach itong mga taga Dunsol yung momentum nitong Pilar, partner, kasi nga at the early stage of the first quarter talagang Pilar is beginning to pick up their game. And yung transition, partner, yun Yes. ang babantayan talaga Tama. nila. Kasi sabi nga natin, itong players, itong front court nitong Pilar, napakalalaki. Pag na-secure yung bola, itong si Sandrino at isa pang si Laiko, itong isa pang guard, talagang tumatakbo na dito sa baba. Kasi alam nila, partner, na talagang ibabato nitong mga big guys nila dito sa kabila. Tama, So, yun partner. ang dapat nilang bantayan. Tama ka dyan. And mind you, partner, these guys are running centers, partner. Yes, Talagang tumatakbo. mobile. And meron sa akin nag-chat, partner, for the information of everyone pala. Oo. Si Laiko pala is also part
Bureau of Fire Protection dito sa Pilar, and si Don Sol naman, si Harabeo, and si Lantero. Talaga marami pala tayong Grabe. uniform personnel na naglalaro ngayon sa Ako Bicol Cup. Ayan na, Sandrino. He is called for a foul. Yun ang pinasok na to si JR Rizubal to add guest experience dahil alam naman natin si Rizubal who once played in partner sa Ako Bicol Cup Albay. Yes. A very talented center who can hit shots outside, kaya baka magbagong tempo ng pinasok itong si JR Rizubal. Ayan si Barde signaling a play against Mac Aquino. Barde, in and out dribble with a spin. Yun ang partner at sinasabi ko na si JR Rizubal is very talented pagdating sa ilalim talaga. And he's a lefty but he is also ambidextrous, kumbaga kaliwat kanan dito ang player na ito. Yes, partner. So, yan na nga. Kailangan talaga, partner, yung mga players dito ready pag pinasok, no? So, at yung point na yun talaga, kakapasok pa lang ni Rizubal at talagang nakapuntos na siya. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Mac Aquino. Partner, during this his prime talaga, he is a hometown hero dito sa Pilar, partner. And he is a product of Divine Word College of Legazpi. Yes. And one of the seasoned veterans na itong player na ito dito sa Pilar. Yan si Tabuso, coming off the bench. One of the scorers din dito pagdating sa Pilar. And a long three. Missing the shot. Harabeo, in and out dribble. Ginugulo ng nalawang naka-green. And natawagan ng foul ang kakapasok lang na si number 23 na si Joshua Tabuso. Muntik na ma-turnover yon ng Yes. mga taga Donsol, partner. Buti na lang na natawagan si Tabuso ng foul doon. Yes, yan na. Marticio swings the ball to Barde. Barde attacks with a floater. Medyo struggling pa to. Si Barde, yan si Rizubal sa ilalim. Nakakuha ng foul. Grabe yung impact nitong si JR Rizubal nung pinasok. Yes, partner. And Yung mga bench player talaga, dapat din talagang tulungan itong mga starters, no? Talagang pag pinapasok, you should be ready palagi pag pinasok. So, isa din dito si Rizubal na talagang napakagaling din coming off the bench. tama ka dyan. And maraming salamat, Coach Melodana, sa information. Sige na nga, partner. And I've noticed, pumasok na ang isa sa mga high-flying guards daw from Ligao City. Si Tipones, partner. Dennis Tipones, who once played sa Ligao City Yes, partner. during Ako Bicol Cup Albay leg. So tingnan natin if Dennis will bring his high-flying axe pagdating dito sa Donsol. Yun na nga, partner. Steal by Tipones. Nako, medyo masakit yon for Sandrino, no? That's the second foul Oh my God. of Mark Sandrino. Yun na nga, that is not a good news pagdating dito dahil alam naman natin siya ang leading scorer right now. So, iuupo muna siya dito, partner. So, I think papalitan siya ni Cardel. So, partner, yun nga, sabi nga natin, very effective siya when it comes to point, pero medyo na over-aggressive naman when it comes to defense, no? Yun na nga, medyo nanggigil on that side. Pwede niya nang i-allow Oo. na bumaba kasi wala namang Kasi yung mga teammates niya, nakababa na eh. May ano naman siya eh, may anchor naman siya sa baba eh. So hindi niya naman kailangan gawin yon. Super aggressive doon sa defense, kaya natawagan siya ng foul. And right now the score is 5-10 in favor of Pilar. And yun na nga, si Tipones makes his first point of the ball game. Tabuso, a stocky point guard, directing traffic. Swings the ball to Cardel. Shot clock is at 13. Cardel, Salvacion. Sayang, partner. Good fight sana nito kay Salvacion, but nabitawan ni Cardel sa ilalim ng bola. Pero kung mapansin mo, kay Salvacion pa lang, pwede niya na Yes, itira. tama ka dyan, Open na siya doon. But siguro talagang nakita niya din si Cardel yung opportunity for a pass sa ilalim. Kaso, yun nga, hindi ready si Cardel doon. Kasi akala niya ititira na ni Salvacion kasi open nga eh. And hindi nakita natin mga referees, medyo may slight bump doon na binigay si Tabuso dito over Tipones. Cardel open for 3.
No good. Salvacion crashing the boards. Sorry miss. Salvacion again with the putback. No good. Pero sabi ni Kuya J.R. Rizubal. Barde. And I guess that is not for him, Barder. Nagkataon lang na kumat and yun na nga. His first point of the ball game. Ngayon na si Mac Aquino swings the ball dito kay Cardel. Aquino fakes. Natawagan ng blocking foul itong si Barde. So warning for penalty na itong mga taga Donsol dito. Yan na si Tipon, stopping the ball pero nakuha pa rin ng green shirts. Caldel attacks the baseline. And yun na nga, natawagan si Nico Alim ng first personal foul and right now Penalty na, partner, itong mga taga Pilar. yes, si I Cardel. mean itong taga Donsol rather. Cardel is now in the free throw line, shooting 2. Yun na nga, medyo nagbabalasan ng tao ngayon Team Donsol. Liantero will be substitution will be replaced by number 21 na si Balala Junel and right now the score is 8-10 with 3 minutes and 42 seconds remaining sa ating laro. Good size crowd, partner. Grabe. Yes, Tingnan mo, partner, may mga nakatayo pa sa ating stands. Kanina sa labas, dami pang gusto Meron pumasok. Kaso hindi na talaga. If you notice yung pintuan doon, partner, maraming nanonood din. Siyempre, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List and kay Congressman Saldico for bringing basketball here in Sorsogon. And maraming salamat kay Governor Buboy Humor, Yes. partner, sa tanggap sa atin dito sa kanyang probinsya. Ayan na si Tipones against Tipones with the long three. No good. Yun na nga din na daganan ng ating mababait at magigiting na mga tumutulong sa atin dito sa ating venue. So again, di malayo to, partner. 11-8, lamang ng 3 itong mga taga Pilar. And syempre medyo bumagal din ang flow ng opensa ng both teams. Yan na si Cardel, short again. Yun na nga, partner, both teams is now struggling pagdating sa kanilang field goal. So tingnan natin if yun na nga, both teams will score in this possession. Yan na si Alim, yun na nga, pinasok. Grabe, block by Salvacion. Yung star-studded talaga lineup dito, partner, na Pilar. Coming off the bench, itong si partner, what a block by Dennis Tipones and a behind the back dribble. Grabe, partner. Grabe. Natulala ako doon, partner. Yan, partner. Yan. Aldrin Milagrosa skying high, but there is Dennis Tipones rejecting the shot. Yun sabi ko sa'yo, partner, kakapasok ko pa lang. This Dennis Tipones guy is fun to watch, partner. Grabe, no? Talagang inabangan niya doon si Milagros. Kinilabutan lang. Kala ko yung jumping ability niya medyo pero kala mo tumataas pa diba? So other partner para Renz Abaldo. yun nga, pati yung katawan, partner, medyo lang siya, medyo lean lang siya talaga. So I think this stands mga about 5'9" or 5'10". Tama. Ayan na si Cardel, swings the ball to Mark Loterinya sa ilalim. Ayan na nga, si Aldrin Milagrosa. Muntik na makakuha ng 3-point play pero nevertheless, he is down the free throw line to shoot 2. And he has a chance to redeem himself kanina after that block ni Tipones. Pero this guy is a veteran, mga partner. Kaya hindi yan basta madadala ng mga sapal na ganyan. And right now, ito si Alvin Milagrosa, partner, played for Camarines or National High School on his high school days. And I think play for UNC din in University of Nueva Cáceres, if I'm not mistaken, on his college days. So, and ended up, yan na si Borbe
one of the sayang ng partner. Ang ill-advised foul partner ang binigay na naman itong si number 21 na si Balala Junel. And alam naman nila na nasa penalty situation na. Yes, penalty na. And he fouled Borbe, who is a very good free throw shooter and one of the sukis din partner sa ating Ako Bicol Cup. Who played at the recent Ako Bicol Catanduanes doon sa leg na yon, kasama si Eugene Malyapre. And partner, he is also completed the attendance ata. Oo. From Albay. Kamsur, Naglaro sa Kamsur. Cam Norte, Catanduanes. Catanduanes. So, And lumapit nga daw kanina, napapagod na. Dahil nga naglaro pa siya kanina na right now is Prisa ata. oo, So, Prisa. so now, yun na nga yung scoring, medyo nagpa-pile up na right now. So, tingnan natin. 2 minutes and 41 seconds remaining sa ating first quarter. Medyo napatagal dahil maaga tayo napunta sa penalty situation. So, and also, medyo struggling nga yung mga teams yung dalawang kupunan natin to make a basket. So, that's why ito. Kasi ang ganda din kasi nung depensahan, partner, nitong dalawang kupunan na ito. ayan na, Tipones, swings. Particio, attacks. Sayang. A bad pass dito. Hindi niya nakita si Tipones on the corner, partner. Sayang, but could have been a 3-point shot. But nevertheless, ito na nga, possession ng Pilar with 2 minutes and 26 seconds remaining sa ating first quarter. Partner. Ito si Marticio, partner, hindi niya medyo nare-recognize yung mga corner players na nandun eh. Si Tipones kanina nasa corner, naghihintay na. Hindi niya na-recognize. That could have been an easy 3 for Tipones, partner. Kasi alam naman natin na may shooting din to. Yes, tama ka dyan. And, bagong pasok, ito si number 17 na si Manlangit Dre. Grabe, partner. A 6'3", 6'4" guy. Ilalabas at papasok isang 6'4" also. So, grabe. Ayan na si Tipones. May pick. Binigay Tipones with a long 3. Irons it. Yun na nga, partner. Very evident ang big man. Albaitar gives the ball to Litorinia. Piso, partner. Litorinia. So talagang nagko-contribute dito itong mga bench player ng kupunan. Also sa kabila naman, ito nga sabi mo nga si Arizobal, partner. Yun nga, partner, medyo basic yung nakanakaw. Nakanakaw, nakita niya mabilis, binagalan. At he is now in the free throw line. If you notice, partner, tingnan mo ang kanyang tira, medyo unorthodox din. Oo, unorthodox. So tingnan natin kung papasok yan. I've seen him play, medyo steady naman siya pagdating sa free throw line. So, wag sana natin mabati. And with 1 minute and 55 seconds remaining sa ating first quarter. Partner, this is just the first quarter para... Pero grabe na yung intensity no? Yes, yun na nga si Arizobal missing the first free throw. And para sa ating mga late tuners, donning the white jerseys, itong mga taga-Donsol and yung green and yellow ang mga taga-Pilar. Yes, partner. And banggitin ko na din, lahat po yan free for galing sa Ako Bicol Cup. Even yung mga sapatos. Yes, tama dyan. Nasuot ng ating mga players na naglalaro. Gandang play. Gandang play yun. Magandang pass galing kay Borbe. Yes. And even the shoes are legit shoes. Kumbaga they are Yes, authentic. partner, authentic. Hindi sila fake or klase. Ayan na, umatake si Cedric Francisco sa ilalim. And nagulat doon si Joey Albaytare, nag-commit ng personal foul. Ito na si John Fajardo din, inserted in the lineup. I guess he is a former BC Maroons. Yes, partner. And now playing for Pilar. At ang natawagan doon ng foul, partners, is si Aldrin Milagrosa, no? With one foul na din. So, pasok ang tira ni Francisco Cedric. Grabe, partner, Francisco. Again. Sinks both free throws. And now, Sabi nga, ganda nung pinapakita din talaga nitong mga bench player nitong Donsol, partner. Tapos nagko-contribute talaga sila dito pag pinapasok sila. Borbe with a high looping 3, misses the shot. Arizobal with the board. Barde is open, hesitates, drops it up to
JR Arizobal. Sabi nga, quality. Quality tama ka player. And good recognition dito kay Sir Barde. He could have been taken the shot but he opted to attack and find his open teammate. Yan na, partner. Yes, partner. Ang gandang dish out and ginamit. Tumalikod, partner. Excuse me. Excuse me. So, yun. Kaya now, Arizobal completes his 3-point play. Grabe, partner. Yes, partner. Mayroon na siya 5 points Yes. dito sa game na ito. Quality 5 points. 5 points. Yan na si Borbe. May pick na binigay si Fajardo. Loterinya with a long 3. Short. Ayan na naman si Arizobal. Lantero sa ilalim. Over 3 defenders. Medyo struggling pa rin to talaga si Barde right now. Oo. And even Renzo Lantero, medyo talagang ano siya, scouted siya kasi kaya alam naman natin kilalang kilala siya dyan. Yan na, Ano mga partner. kalaro niya. And si Lantero makes his first free throw. Natuwang-tuwa siguro ang kaibigan niyang si Andrew Gonzalez dahil nakashoot ang free throw ni Renzo. Yan, another one, partner. Pasok pa din yung ikalawang free throw nito ni Renzo Lantero. Ano si Cardel with 38 seconds remaining. Borbe, pull-up jumper, short, and out of bounds. So, balik sa Pilar, partner, ang bola. Tuterenya, top of the key, attacks. Yan si Fajardo sa ilalim, fakes. Joey Albaitar misses the shot. And si Arizobal attacking using the glass. And now Huli si Francisco doon. May konting tulak. So that's a penalty on the part of Donsol. So 15.8 seconds remaining po na ating first quarter. Medyo maganda yung depensahan ng dalawang koponan na ito. That's why we have a low scoring ball game. almost automatic to sa free throw line si Borbe. So that's the third point of Borbe dito sa larong ito. Yes. And now the score is 7-19. And the shot clock is off. Barde is asking for an isolation. Barde attacks. Barde. Arizobal is blocked. Muntik na makanakaw. Simon Parter, and that is the end of the first quarter with a score of 17-20. Yes, And partner, in ito, favor of Pilar. sabi nga natin, for Team Pilar, itong si Mark Sandrino talagang ang nanguna sa scoring dito pagdating sa Team Pilar. Ano pa kaya kung hindi siya Yes, partner, with 8 foul points. trouble? Pero medyo linabas siya kasi ayun nga, nakakuha na siya ng 2 foul. At sa kabila naman, we have Arizobal, partner. Ito with 5 points coming off the bench. Tama ka So dyan, talagang quality minutes for him. Dapat 9 points yung kanina. Open layup Oo, kanina. Hindi lang siya nasapal. But nevertheless, magandang hugot nitong coach ng Dulsol dito kay JR Arizobal. Yes, partner. So, yun na nga. Again, as you see the highlights of Tipones. Yun, a good block on Tipones kay Milagrosa. So, again, as early as first quarter talaga itong dalawang kupunan na ito. Napaka laki ng intensity as early as first quarter. So, titingnan natin at punong-puno, partner, itong Yes. Pilar Gymnasium
again po, yan, sinasabi nga natin, mas pinapalapit ng Ako Bicol Cup ang mga laro sa ating mga manonood, especially dito sa Sorsogon, kahit naman sa lahat ng leg na Yes, napuntahan tama ka natin. dyan. So, Yun na. again, partner, may mga venues pa tayo na pupuntahan dito sa Sorsogon, partner. Tomorrow will be going to Bulan again. Yes. And of course, on Saturday, nasa Bacon tayo. Ay, oo. And I guess, sa Sunday, nasa Bulusan tayo. I guess yung Bacon and Bulusan is the first time natin pupunta doon, if I'm not mistaken. Bacon. And now, we are back sa ating laro, completing the 5 para dito si Donsol, si Arabeo, Llantero, Nopre, Barde, and Magdamit. And pagdating naman dito sa Pilar, si Salvacion, Borbe, Albaitar, Sandrino, and Aquino. Ayan na si Magdamit, binigay dito. Barde is open for 3, in and out. He is still struggling, partner. Ayan na si Sandrino against Llantero. Binigay dito kay Mac Aquino. Borbe attacks. Salvacion. Push shot, no good. Albaitar. Medyo nabitawan yung bola ni Salvacion doon, partner. That could have been an easy 2 for him. Oo. Medyo napataas ang tira. And yun na nga, Harabeo is back in the ball game. Binigay dito kay Barde against the much taller na si Lloyd Jefferson Borbe. Ay pick na binigay si Nopre. Swings the ball to Harabejo against Sandrino. Barde, Llantero against Albaitar. Llantero for 3. And talagang tuwang-tuwa ang kaibigan nitong si Andrew Gonzalez and si Dennis Loria na nanonood dito sa ating sideline. Sandrino, long 3, kaboom! And much to the delight of the fans here in Pilar after that 3-point rainbow na binitawan nitong si Sandrino. Nopre, Barde, crosses over, naagawan ni Aquino. Borbe, Llantero, Barde, inches closer. Barde, sabi niya tama na, partner. Sabi niya, maalat ako sa labas. And, Yan nga, good recognition. Talagang veterano, Yes, partner. tama. Hindi ako makashoot sa labas. Ito, drive ko nga. look at Albaitar, triple team partner. Once he received the ball, pati si Barde nag-sack down doon sa defense. And right now, the score is 22-23. So, ayan na. So, pasadahan muna natin, partner, yung ating mga leading scorer nga nung first quarter for team ng Donsol. We have Arizobal with 6 points and sa kabila naman, Sandrino nga with 8 points also. Yan na So, si sa Aquino. kalakalang quarter. Aquino with a 3. No good. Albaitar and Nopre crashing the boards. Ayan na si Donsol. Barde attacks. Barde. No good. Salvacion collects the board, but there is Arabejo to intercept the pass. Barde binigay dito kay Nopre with a fake. Natawagan ng traveling violation. Clearly, that's a traveling, partner. Medyo madulas. Medyo nadulas siya doon. So, traveling. But again, partner, ito na. Kumakatok na sa pintuan itong mga taga-Donsol with just a 1-point lead ng mga taga-Pilar. Yes. Yun na nga. Aquino, grabe partner. 6-2. Bringing down the ball. Binigay dito kay Albaitar. Natapikan ni Llantero. Yan na si Barde again. Barde attacks. Binigay kay Nopre using the left hand. Talagang partner. This Barde is a veteran guard. He is not scoring but he is dishing out assist. At yun na nga. Ang magkaibigan na si Albaitar and si Llantero. As you can see, nag-i-enjoy silang dalawa, partner, na magkabantayan dito. Nakaganti. Oo, nakaganti So naman far si itong si Joey. Albaitar kay Llantero. So, shout out lang natin, partner, nanonood sa atin na isa sa mga counselor ng Pilar, Counselor Celso Lao Jr. Yes. Magandang gabi po, counselor.
Si Papalaw. And yung katabi niya, if I'm not mistaken, is si Mayor Carlin C. Reyes, partner. Yes, tama ka dyan. Nakausap kanina ng ating courtside Oo, reporter. napakabait ng mga dito sa LGU. Si Papalaw, linibre kami yan, partner ng lunch nung nag-ikot na kami. Maraming salamat po. Ayan na si Barde again. 1-on-1 against Aquino. Barde, stop and spot for 3. No good. Medyo talagang maalat pa. No? Pero, partner, ito, knowing Barde, Yes. who played for Naga College Foundation, on his college career. Ito, partner, hindi maihiyang tumira yan, partner. Kasi nga, sabi mo nga, shooter talaga yan. So, and, yan ang binabantayan ko, partner, ng aking college days. So, And, talagang, medyo, alam mo talaga. kilala ko yan. And even if yung minutes niya pagdating dito sa Kamaligan squad ay medyo limited, pero very vital yung naging role na partner Yes. during the championship series against Naga Casireños. And now the score is 26-24, lamang ulit ng 2 puntos ang Pilar. Harabeho, step back, binigay dito kay Arizobal, swings the ball, 10 seconds to shoot. Nopre for 3. No good. Arizobal again. Crashing the boards. Arizobal with the spin. Using the left hand. Muntik na naman makanakaw. Sandrino and Barde. Kaya si Salvacion nakauna. Dito kay Harabeho. So, 6 points na dito. Ito si Joven Salvacion, partner, dito sa ating laro. Yan na si Barde. Yun na nga sinasabi. He is not shy of taking those shots. Hindi talaga siya maihiyang tumira dyan, partner, basta open. And finally, After 3-4 tries, yun, basket for Lionel Barde sa 3 points. yan na Sandrino gives the ball to Tabuso, open sa ilalim kay Joey Albaitar. Fall away jumper, short. Nopre is rushing. Nopre attacks and scores. Grabe, partner, dinaanan. Kung napansin mo, Oo, ang daming defenders. Parang yung ginawa niyang cones yung mga kalaban niya eh. Yan na si Sandrino against Arabeo. Binigay dito kay Salvacion. Corner 3. Ay, no good. Nopre. Yan na si Harabejo. Gives the ball to Nopre again. Liantero with his favorite move. Sapal. At ito nga, partner, mayroon tayong report mula sa ating isa sa ating mga courtside reporter na si Miss Danica Garcia. Danica, ano bang balita dyan sa courtside? Maraming salamat, Coach John and Coach Paul. Ito na nga, aminado daw na no practice ang kupunan ng Team Dunsol dahil sa distansya ng bahay ng mga players. Kaya naman proper execution ng opensa at depensa, maging alerto at magandang teamworks ang nais ni Assistant Coach Joseph Espinas na ipa-execute sa lahat ng mga players niya. Para nang sa gayon ay mailaban daw nila ng maayos ngayong gabi ang kanilang matchup battle between Team Pilar. Ayon kay Coach Espinas, confident naman siya na makikipagbakbakan ng kanyang mga players, most especially ang 4 na veterans player nila na sina Liantero, Arabejo, Arizobal, and then ang isa nilang import na si Barde. Sabi nga nila, si Barde daw ay naging parte din ng Ako Bicol Cup Camarines Sur kung saan naging kampiyon ang kanilang kupunan na Team Kamaligan. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team Dunsol. Balik sa inyo, Coach Paul and Coach John. Yes, maraming salamat, and tama ka dyan. And si Barde is part of the champion Kamaligan team sa ating Camarines Sur leg. And Yung sabi mo nga, partner, very vital yung role na talagang ginampanan nito ni Barde doon sa championship na yun. Yung dalawang crucial na, if I'm not mistaken, na call doon sa last minutes nung championship game is andon si Barde. So talagang veteran player, talagang naglalaro din sa mga liga sa labas. So talagang what can you ask for Barde? And right now, mayroon tayong point guard na pinasok dito, number 12, na si Tagum. Yan na si Sandrino. Pinigay kay Salvacion. Aquino swings the ball to Tabuso. Tabuso attacks. Tabuso. What a fine partner. Good pass. Talagang maganda. Maganda yung recognition nito ni Tabuso kay Salvacion. And partner, talaga pag yung mga bigs mo napaka-mobile,
talagang di nag-stay sa isang possession lang. Talagang madadrop pasan ng mga guards. Tapos very composed din itong si Oo. Tabuso in finding his open teammates. Yan na si Barde again. Shot clock is at 9 seconds. Barde in and out dribble. Barde crosses over. Barde. What a find. Ayan na naman, partner. Si J.R. Rizabal. Naging paborito, partner, ni Lionel Barde pasahan dito. Alam niya partner, na talagang pag pinasahan niya din, on point din itong si Arizobal Yan na si Milagrosa. Inserted again in the lineup. Amaka Aquino. Hindi pa nakukuha ang first point niya. Ayan na si Bon Harabejo. Binigay dito kay Tagum. Gives the ball to Liantero. Liantero hesitates. Liantero. Nahuli ang pasa. Yan na si Aldrin. Attacking. But sabi ni Bon Harabejo, parang hinawi daw siya on that sequence. And That's third. Oh. Arabejo, partner. that is not a good sign on the part of Donsol. Harabejo commits his third personal foul, and Aldrin Milagrosa misses his first free throw. Again, tingnan natin dito, partner, kung talagang may sisink na ito ni Milagrosa, yung kanyang second throw. Alden again, missing the shot. But there is Arizabal again, grabbing the board. Ayun na si Tago, medyo malamig pa, partner. So talagang Yes. hindi pa nakakagalaw ng maayos itong point guard na to. Pero tingnan mo naman, partner, yung katawan at yung legs. Talagang mukhang condition tong batang to. Lonzo Ball, partner. Oo. Ayun na si Sandrino, swings the ball to Mac. Tabuso again. Sandrino is open for 3. Money, partner. Ikalawang 3 points ni Sandrino dito sa ating game. Kung papansinin mo, partner, very relaxed pagdating sa offense ito si Sandrino. Talagang Yes. if it's not open, talagang hindi niya titira. Yan kanina, medyo open. So talagang pinukol niya. Si Bon, nagaganti na si Tago with an offensive rebound. Junior Tago. Yun ang sinasabi natin, partner. Tuwang-tuwa ang fans ng Dunsol after that putback dito kay Tagum Jr. So we're tied at 35 apiece, partner. Yes, very close ball game. Ang meron tayo, Sandrino. Kumat sa ilalim. Yan na si Sandrino. Swings the ball to Tabuso. Tabuso attacks. Salvacion, fall away jumper. No good. And look who's there. J.R. Rizabal again. Medyo nanggigil doon si Barde, partner. Grabe. Sayang yung transition kasi, partner Ngayon nauna na Pero partner, I guess, yung rebounds, partner, over this tall guys of Pilar, talagang Yes, partner. Speaking of rebound, total defensive rebound for Donsol on the last quarter is 12. Sa kabila naman, lamang nga, partner, yung Donsol sa kabila, 11 lang defensive rebound. So sabi nga natin, di mo naman talaga masasabi kung sino. But again, this team naman ng Donsol talagang they are giving all their efforts to get that ball on the defensive end. yes, tama yan si Tagum attacking. Sandrino, partner! What a blow-by move, partner. Sabay hesitate, sabay atake. Napatayo na lang si Sandrino dun Ayan na si Sandrino. Gustong gumanti kay Tagum. Salvacion. Tabuso. Aquino. Attacks. And finally, first bucket of Mac Aquino with that layup. Napaka-basic lang, partner. Yes, tama dyan. Ayan na si Ayan. Barde. Gives the ball to Tagum. Baseline jumper. And now he has 6 points, partner, coming off the bench. Yun nga sinasabi natin dito, partner, talaga. Yung sinasabi natin, partner, hindi naman mayroon tayo munang partner, may tayong report mula kay Jessa May Navales. Jessa, anong balita dyan? And thank you so much, Coach John and Coach Paul. Pressure is on for Team Pilar as Pilar Gymnasium
is jam-packed by our live audience. Pero sabi nga ni Coach Edgar, kabado man, they will make their municipality proud. So at this point, we're having a close match-up sa kabila nga yan ng home court advantage ng Team Pilar. Ay binibigyan sila ng magandang laro ng Donsol. Kapansin-pansin rin ang strategy na ginagawa ng Pilar, having an organized transition and more on scoring from the paint. Dahil nga yan sa kanilang height advantage. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Jessa. And So yun nga, And, balik tayo sa laro, partner. yun na nga, shoutout daw kay Earl Joshua Vicente Andrea. Galing kay Coach Paulo Biñas. Magandang gabi sa iyo, sir. And kay Aldrin Gasibalo is watching right now. Maraming salamat din. And my brothers from Albay Basketball Community, magandang gabi. And si Juan Carlos, ang aking anak na hindi sumama. And kasama ko dito sa sidelines ang aking bunsong anak na si Franco. Magandang gabi sa iyo. And look at the crowd, partner. May mga nakatayo sa taas. And Puno tayo dito sa Pilar Gymnasium ngayon. kung pwede nga sumabit, partner, dun sa gandang depensa, partner, ni Bardo. Napansin mo, Yes. partner. Gusto magkaroon ng contact ni Aquino, but Inilagan eh. oo. So, at ayun, partner, hindi natin napansin. Lamang na ang mga taga Donsol ng 2 puntos. With 2 minutes remaining dito sa ating second quarter. Ayan na si Liantero against Milagrosa. Shot clock is at 13. Liantero attacks. Pinigay dito kay Nopre. Ayan na si Tagum. Tagum with the spin. With the blow by again. Sayang. Grabe yun, partner. Tingnan mo, medyo na-challenge dito si Mark Sandrino, Yes, partner. partner. Talagang masa-challenge siya dito ni Tagum, partner. Ito si Junior Tagum. Partner, At may kinolang ating mga referees. and I guess yung Pilar is asking for a I think that's too early for a coach challenge, partner. But again, ayun, humingi ng coaches challenge itong mga taga-Pilar. Para tingnan siguro kung sino talaga may and ang yun na last tama ka touch. dyan, partner. Very early. Oo. So, ayan, tinitingnan ng ating mga officials kung ano ang maitatawag doon. But again, ito mga bench players, partner nitong Team Donsol talaga, very evident yung talagang readiness nila, partner, tama. when it comes sa ating laro. Kasi pag pinapasok sila, talagang ready itong mga bench players na ito. So, what can you ask for kung ikaw ang coach? Talagang yung effort, yung intensity na ibinibigay and to help the starters. So maganda yon, magandang point yon for Team Donsol. And for Team for Team Pilar, sabi nga ni Jessa May kanina, yung height advantage, siguro yun ang gamitin nila, partner, dito. And napaka-mobile naman itong mga players ng Pilar kahit napakalalaki. So kailangan gamitin nila yon, partner, as advantage kontra dito sa Donsol. Yes, tama ka dyan. Yun na nga kung gaano kaganda ang mga ginagawa ng Donsol players right now. Si Tipones na medyo limited pang minutes and because nga of the contributions ng the bench nitong Donsol. And right now, batiin ko aking kaibigan na si Michael Asiado na laging nanonood. Yun na nga.
And now we are back sa ball game natin. And yun na nga, medyo nagkaroon tayo ng konting kanina, medyo may power interruption na nangyari kanina, partner. And now we are back with 1 minute and 20 seconds. Medyo nagulat tayo doon dahil tumala ng kuryente. Ayan na si Borbe. Borbe with a Pinoy step. Nabitin. Sandrino kicks it out to Aquino. Jab step. Aquino. Hop. Good defense. Deliantero. Natawagan ng foul sa akin ng partner. Yes, partner. Very close. Muntik na. The foul is on Renzo Llantero. Second personal foul. Gulat ako, partner. Biglang nag-Pinoy step dito si Borbe over the much smaller na si Barde. So talagang, I guess kung talagang Yes, medyo pinaybi niya kasi yung finish, partner. Pero napakagandang lusot sana nun for Borbe. yan na si Aquino. Missing the first free throw. So, medyo iniinta niya doon yung Yes, oh. kanyang left arm. I mean hand. Kasi nga yung hampas ni, ni Lienzo Llantero. Na si Albaitar. Grabbing the boards. Salvacion for 3. No good. No pre. Yan na si Arabejo. Gives the ball to Tagum. Tagum. Kicks it out to Llantero. Barde. Pull up jumper. No good. Oh, Tagum. Skying high. Paano siya nakapunta doon, partner? Over back Grabe. Aquino. Yan na si Sandrino. Sandrino. Grabe. Yung lipad. Muntik na makuha talaga ni Tagum doon on that last sequence. Yan na substitution si Kevin Laico. Back sa ating laro, replacing Mac Aquino. Talagang medyo nasaktan itong si Mac Aquino. Doon sa kanyang lusot kanina. And again, the score is medyo bumagal na, partner, Yes, with partner. our 39-37. Lamang po ng 2 puntos ang Donsol with 40 seconds remaining sa ating laro. Sabi mo nga, both teams are struggling to make a basket dito sa ating game. Now, may Sayang foul. yun. Yes. But there's a foul before that shot of Borbe. And right now, Team Dunsol is in the penalty situation, and now Borbe, rather Albaitar, will shoot 2. Joey sinks his first free throw, and that is a 3rd point Yes, of partner, third Joey point pa Albaitar. lang for Joey. So medyo ano pa, itong si Joey dito, may mga tira pa siya talaga na hindi niya ma-convert during the first, the early goings of the second quarter. Yun na nga. 2 for 2 para dito kay Joey Albaitar. And nevertheless, the score is tied at 39 apiece with 35 seconds remaining sa ating laro. Tagum swings the ball to Harabejo for 3. Hindi pa talaga makakonect. And si Albaitar gives the ball to Laico. Laico attacks, no good. Look at Tagum skying high again. Sandrino and Llantero with the steal. Yun na nga. Third personal foul. Yes, that's the third foul of Sandrino, partner. So talagang sabi nga natin, dapat mag-ingat siya dito, partner, kasi medyo siya ang talagang bright light dito for Team Pilar. Llantero for 3. Short. And that ends our first half with 39 apiece. And what a game, partner. Yes, A low scoring affair. Meron tayong labanan versus Donsol versus Pilar. And
Partner, tingnan natin sa second half Yes, kung ano partner. magiging adjustment ng bawat kupunan. Yes, partner yun. Titingnan natin kung ano talaga magiging adjustment nitong dalawang kupunan na ito. But again, grabe kasi yung depensahan din ng dalawang kupunan. Kaya that's why we have a low scoring ball game. So, again, sa lahat po ng mga nanonood dito sa Pilar Gymnasium, maraming salamat po. At magbabalik kami for the second half dito sa Ako Bicol Cup Softball. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeeming himself. Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. We beat them by almost half. Delada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babab Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Panginoon, nakasal, Santa Cruz! What up? Yes! This last minutes na kanilang fourth quarter. Babab for three. Martin for Babab Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan, for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa
Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. We beat them by almost half. Delada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeeming himself. Anyone, the hustler, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yeah, for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan. Yes, muli nagbabalik ang labanang Donsol versus Pilar dito sa Pilar Gymnasium, and what an exciting first half ang meron tayo. And pasadahan muna natin Coach Paul ang ating mga leading scorers during the first half. Yes, partner. So ito nga ating mga leading scorer during the last half. For Donsol, we have Jay Arizobal, partner, with 8 points already. And sa kabila naman, Mark Sandrino with 14 points. Pero dito, partner, kung mapapansin mo, dito sa Team Donsol, very distributed yung points nila. Dito naman sa kabila, kasi talaga itong si Mark Sandrino ang talagang nagtitimon dito sa mga taga-Pilar. Yes, right now, Bardes steals the ball. Binigay dito kay Renzo Lantero, walking the park partner. And yun na nga, the score is 41-39. That's the 7th point of Renzo Lantero on this game, partner. So talagang medyo ano pa siya ngayon, di katulad nung sa Katanduan siya, talagang siya ang sa kanya nagre-revolve ang scoring ng team niya doon sa Katanduan. Ayan na si Salvacion with a 3-point bomb, a big man who can hit the outside, and now swings back the lead to Pilar with 1 point. Ayan na si Marticio, corner 3, tinamaan ang butike, rebound ni Sarion. Laiko swings the ball to Borbe for 3. Kaboom! Back-to-back threes on the part of Pilar. Yun, nakikisali na din itong si Borbe at si Salvacion sa scoring dito. So talaga, ito for Borbe, that's the 7th point also dito sa ating laro for Borbe. Ayan na, Arizobal sa ilalim with a fake using the glass, napalakas. And ang bola mananatili dito
sa Donsol. And the shot clock is at 6. Arisubal, binigay dito kay Nico Alim, misses the shot. Ayun na, muntik na naman makanakaw itong si J.R. Arisubal. Joey Albaytar is ahead. Joey gives the ball to the number 12 na bagong pasok na si Joshua Sarion. Barde loses the ball and he is still struggling talaga partner in this game. So again, balik na naman sa 6 ang kalamangan itong mga taga-Pilar at pinasok na dito partner si Tipones. Talagang nagbibigay ng energy din dito sa Team Donsol. So timeout dito ang mga taga Donsol. Yun nga partner, medyo the coach of Donsol is juggling his players right now and yun na nga. Binalik ulit si Marticio partner. Yes partner. So pero napaka-effective din partner nung nakaraang quarter itong si Junior Tagum partner for Team Donsol. Yes, tama ka dyan. So, coming off the bench, he has scored 6 points partner on that last minutes of the second quarter. So talagang ito ang kailangan dito partner ng mga taga Donsol, itong energy guys nitong Donsol. So yes, para makabalik sila sa larong ito. And now we are back sa ating laro. Ayan na si Laiko and Sarion, yung backcourt duo nitong Pilar right now. And Laiko, medium range jumper, no good. Albaytar, skying high, blocked by Renzo Liantero. Ayan na, medyo kanina napapansin ko partner talagang medyo napapadala sa pag-dribble ni JR Arisubal that caused another turnover. So dapat yan partner talaga, once he secure the ball, hanapin niya yung mga guards niya, no? Kasi prone talaga sa steal itong mga big man partner pag mga ganyan. Ayan na si Tipones, tinamaan din ang butike. Salvacion gives the ball dito kay Albaytar. Ayan na si Sarion again. Sarion! Yun na nga partner, medyo talagang napapadalas ang turnover nitong Donsol. Yes, at unti na partner na lumalayo itong mga taga-Pilar dito partner with 10-point lead na because of that layup of Sarion. And madadagdagan pa yan, ipasok niya itong free throw na ito partner. And coming up the bench itong si Sarion, kakapasok lang yung third quarter partner. Kakapasok lang. And instant offense para dito kay Joshua Sarion and he has a chance to complete his 3-point play but namintis. And si Laiko Kevin grabs the board, ginugulo ni Tipones. Yan na si Laiko, gives the ball to Salvacion. Sarion for 3. Short, Albaytar. And yun na nga, medyo hindi na backs out. Dalawang bigs itong si Joey Albaytar. Yan na si Arabeo again, inserted in the lineup, replacing Marticio. Sarion, lob set up to Albaytar. Using the glass, finally partner. Sabi ni Joey, hindi ko napapakawalan to. That's the 6th point of Joey Albaytar sa larong ito. And don't look now partner. The lead is balloon up to 12 points. Yan na si Lantero. Attacking. Drops it up to Arisubal. Tipones with the putback. So ito si Tipones partner, medyo talagang ano pa dito, malamig pa. And yun na partner, ito yung sinasabi mo partner kanina na Dream 5 mo pagdating dito sa Donsol. And Lloyd Jefferson Borbe is heating up ngayong third quarter. Yes partner, so that's the 10th point of Lloyd Jefferson Borbe in this game. Carabejo for 3 is still struggling right now. Albaytar out to Salvacion. Laiko with the fake spin move. What a flyby move partner. And nakasali na rin si Laiko partner sa scoring dito sa mga taga-Pilar with 2 points.
And now Tipones attacks. Pinoy step. And yun na nga partner. Talagang kailangan ng pumuntos itong si Dennis Tipones right now. Kasi talagang nababaon na sila with 17 points ang kalamangan itong Pilar. And ito partner, may report tayo coming from Mabel Echigoyen. Mabel, ano bang balita dyan sa courtside? Thank you, Coach John and Coach Paul. Gawin lahat ng best para manalo. Yan ang sabi ni Coach Joseph ng Team Donsol sa gitgita nilang laban kontra sa Team Pilar dito sa Pilar Gymnasium. Ayon kay Coach Joseph, nalangmangan man sila, nung una ay dinaan naman nila ito sa bilis at leksi para makahabol. Malalaki man ang players ng Team Pilar, dadaanin na lang umano nila ito sa mahigpit na depensa. Ipasa lang umano ang bola sa kakampi na libre at itira para makapuntos at makalamang. Sabi pa ni Coach Joseph, i-push din palabas lahat ng opensa sa ilalim ng kabilang team para sure win. And that's the latest update dito sa courtside. Back to the panel. Yes, yun na. Maraming salamat, Miss Mabel. Yun na nga, partner. Finding open teammates, yun talaga ang mensahe ng mga coaches ngayon. Talagang, yan na si Barde. Swings the ball to Dennis Tipones against Borbe. Shot clock is at 10. Barde with long three. No good. Borbe grabs the board. Pinigay dito kay Sarion. Albaitar. What a good find partner nito Joey Albaitar. Barde again is open for three. Kaboom! And 9 points, partner. Yes. Ikalawang 3 points ni Lionel Barde dito sa ating laro. And he is starting to heat up right now, partner. So kailangan yan ng mga taga-Donsol, partner, yung mga outside shot na yan na mag-convert na for them. Yun ang natawagan ng offensive foul. Ito si Lloyd Jefferson Borbe. Yun na talaga, partner. Talagang kumakayo dito si Barde right now dahil lang ang magandang depensa na pinakita niya dito kay Lloyd Jefferson Borbe. Yes, partner. And talagang kailangan na yun, partner, kasi medyo lumalayo na dito itong mga taga-Pilar. With 13-point lead, partner, now. Kailangan dito mag-step up na din ito. Even Tipones, partner, Renzo Llantero. So kailangan nila mag-step up na siguro dito. Yan na si Tipones. Shot clock is at 17. With the long one. No good. Borbe grabs the board. Binigay dito kay Laiko. Si Laiko, partner, napansin ko very steady din pagdating dito sa point guard ng Pilar. Laiko picks it out to Borbe against Llantero. Good defense is played by Llantero. Natawagan ng foul itong si Renzo Llantero. Good match up, partner. Talagang mano-imano pagdating dito sa post kay Borbe and Llantero. And this is not easy task for Llantero, no? Kasi minsan ang dinidepensa niya is itong si Albaitar. Kanina naman itong si Borbe. Yes, yan na si Barde. Against Sarion. In and out dribble. Grabe yung partner. Vintage Lionel Barde is now taking over. Yes, partner. So yan. 11 points for Lionel Barde dito sa larong ito. Laiko gives the ball to Albaitar. Natapikan. Mintis ang tira. Llantero with the board. Di nakita si Tipones. Barde stops and pops for three. And natawagan ng foul itong si Sarion. Yun nga, partner, ang medyo hindi nagugustuhan ng mga coaches. Yes, partner. Yes, you have to stand and play good defense. Yes. Not, those kinds of foul talaga hindi talagang advisable yun sa mga players. Foul yan, yes. yung sinasabi natin, no? Pag mga ganyan shooter talaga, kung ano mo, i-contest mo, dapat ang ilag mo dyan papunta sa Yes, side. tama. Huwag papunta diretso sa kanya kasi normally ang tatamaan mo talaga is yung landing spot niya. Kahit hindi mo tamaan yan, basta pumunta ka sa landing spot, automatic foul yan. And alam naman natin si Barde is a good free throw shooter. So Yes, talagang medyo, that is a bad foul na binigay dito ni Joshua Sarion. So as a team, Pilar talk things over dito, partner. Pero again, good thing nakakalamang sila dito, partner, kasi nga yung mga bigs din nila is beginning to pick up on the third quarter, like Borbe and si Joey Albaitar. Maganda din yung mga assist na ginagawa niya.
dyan sa loob. So, but again, sabi nga natin, itong si Barde, itong si Riancho Lantero, and Tipones is kailangan na mag-step up dito kung gusto nilang makabalik dito sa larong ito. And sometimes, partner, the team who controls the third quarter normally wins the game. Yes, tama ka dyan. This is a very vital third quarter dahil yun na nga, on the side of Pilar, yung scoring nila is starting to pile up. And yun na nga, dito din sa Dunsol, si Leonel Barde is heating up right now. Yes, partner. So, tingnan natin kung maibababa ni Barde itong kalamangan. Itong kalamangan ng mga taga-Pilar dito. Kasi nga, this is an opportunity for them na maibaba na hindi tumatakbo yung oras, no? Yan na si Barde. Missing both free throws, very unlikely. Yes, partner. So, the third and last shot for Barde. Ayun, 3 minutes, partner. 3 missed free throws. Sayang nun, partner. So, maganda din yung naibigay ni Sarion na foul. Wala dito kay Barde, no? Yan na si Laiko. Swings the ball to Borbe against Lantero. Borbe with a crossover. Using the left hand, misses the shot. Albaitar is there. Crashing the boards and scoring for 2 plus the foul. Yun ang medyo masakit doon, partner. Kasi nga maganda na sana yung depensa nito ni Arizobal dito kay Borbe. Maganda yung help side defense. Kaso naman hindi sila nag-rotate on the part of Lantero. Medyo nahuli si Lantero doon sa pag-rotate kay Joey Albaitar. Hindi rin na-box out ni Lantero on that sequence. So ayun, that's automatic 2 points and accounted foul pa mula dito kay Joey Albaitar. And magandang gabi sa aking mga kaibigan dyan sa Asia United Bank. Ang mga cash vault operation OGs, magandang gabi. Siyempre, ang aking master na si Marwel Demetrio. Salamat sa panonood and magandang gabi sa iyo. Kay Ronnie na napakabait. Magandang gabi sa inyo, mga padi. Yan na si Barde. Spins, binigay dito. Tipones. Challenging. Albaitar and nandun si Arizobal. Tapping the ball. So again, 9 points na, partner. For Arizobal dito sa ating laro. And this is just a 12-point lead, partner. A very manageable lead pagdating dito sa Dunsol. Ay, sa Pilar rather. Yan na si Laiko. Overhead pass dito. And yun na nga, partner. Yung height advantage, partner, talaga is very evident pagdating dito sa Dunsol. Yes, partner. So tingnan mo naman yan. Yung nasa front court ng kanilang team is Salvacion, Albaitar, and ito pa si Borbe, nandun pa. Talagang napakahabang mama niyan for Team Pilar. But again, sabi ko nga, may Arizobal at Lantero ka naman sa kabila, pero ang tanong dyan, if they can sustain those 3 big guys dito sa kabila. And maganda nga na yung ginawa ni Barde Kalen, na frenant niya, pero talagang napaka-taas nitong si Salvacion over him. Yan na si Barde for 3. No good. Nopre and Albaitar is battling. Sarion against Sarabejo. Sarion nagkabuhol-buhol. And same ball daw, sabi ng ating mga referees. So tingnan natin, partner, ang gagawin dito ng mga taga-Pilar. Sarion, baseline jumper, in and out, rebound, nakuha ni J.R. Arizobal. Ayan na si Arabejo, hindi niya nakita si Tipones. Barde. Ano ang ating tawag? Meron tayong foul na nakita. Okay, that's on Laiko, partner. So, balik dito si Sandrino with 3 fouls. And si Tabuso yan na sa substitution. Medyo platoon substitution to, partner. Pinalitan si Sarion. Albaitar. And Laiko, pinasok si Sandrino Milagrosa. And itong si Tabuso.
So 1 minute and 40 seconds remaining on the third quarter. Tingnan natin dito kung anong gagawin ng mga taga Donsol. And na si Tipones gives the ball to Barde. Barde. Harabejo for 3. No good. Arizobal gives the ball to Barde. Shot clock is at 10. Attacking sa ilalim. Yun talaga, hinahanap din talaga ni Barden si Arizobal. No? Yes, tama. Kanina pa yan, partner. Pero sabi nga natin ito si Aribajo, partner. Kanina pa yan, partner. Talaga hindi talaga nagkukonekta yung mga tira niya sa labas. So kailangan din ng tulong nito ni Barde at nito ni Arizobal when it comes to scoring dito for Team Donsol. So tingnan natin kung sino ang mag-step up dito for Team Donsol, partner, dito sa quarter na ito. 1 minute 21 seconds remaining. Lamang itong mga taga-Pilar dito kontra Donsol. Again, that's a miss, partner, coming from Arizobal. Medyo bumagal ang scoring nitong Donsol side. And the lone bright spot right now is si Barde lang, partner. And si Tipones talagang medyo hindi pa nakukuha ang rhythm. And I guess meron tayong substitution mamaya. Si Gibao, Gary. Siguro a fan favorite here. Ayan na naman si Salvacion. Good find by Borbe. That's the 17-point partner of Salvacion Joven. So talagang grabe ang pinapakita ng mamang ito dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. Ayan si Arabejo. Swings the ball to Tipones. 4-3. Yun na nga, good defense sana, pero sumabi talaga itong si Aldrin Milagrosa on the 3-point try nitong si Dennis Tipones. And yan ang substitution, partner. A crowd favorite, partner, si Gibao. Gary now in the lineup. So that's a 3-point foul. So tatlong free throw for Tipones. So medyo, partner, medyo atahimik dito partner si Tipones ngayon. Yes, and yun ang partner. This is the luxury of Pilar having a lead of malaki-laki ngayon dahil nga nakapagpahinga yung mga players, and it is also the opportunity dito sa mga seldom used players na makapasok at makapag-contribute. Yes, partner. So good coaching strategy pagdating dito on the Pilar side, and si Tipones with his third free throw. In and out. Nakuha ni Gibo ang bola, and much to the delight of the fans after that rebound. Yan na si Borbe. Sandrino. Long three. Bang! That's the third triple of Mar Sandrino, partner, on this game. Yan na si Barde answering back with the top of the key three. And now the score is 59-71. The shot clock is off. Yan na si Tabuso, attacks. So good. Gibao gives the ball. What a move, partner. Leonel Barde. And now, naubusan ang oras. And a good run on the side of Donsol. Good run. And Leonel Barde is taking over right now, partner. Yes, partner. So sabi nga, napababa nitong mga taga Donsol itong Kalamangan. Running score natin 71-58, partner. Ito medyo nakalapit dito ng bahagya itong mga taga Donsol. Tingnan natin kung magdire-diretso yan, partner, at the early goings of our fourth quarter and final quarter. Yes. So titingnan natin, and tingnan natin naman kung may adjustments naman itong mga taga Pilar doon sa runs na ginagawa itong mga taga Donsol. And again, maraming salamat po sa pagsubaybay sa aming liga, and syempre malaking pasasalamat sa ating butihing congressman, si Congressman Sal Dicot, ang Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa si Congressman Jill Bongalon. Maraming salamat, and syempre ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang gabi sa iyo, bossing. And syempre, yes, and also, partner, pasalamatan din natin itong si Mayor Carlin C. Reyes of Pilar, partner, for letting us play here
and maging venue ang Pilar Gymnasium dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Maraming salamat po. Ito the all LGU of Pilar. Maraming salamat po. And syempre si Miss Russell. Boss Russell, magandang gabi sa'yo. Yes, Boss Russell, hello po. Magandang gabi. And of course, partner, ito nga, you can see the highlights of Barde. And also, itong si Albaitar. So, scorers natin, leading scorers, partner, for Donsol, we have Barde with 17 points. And for Team Pilar, we have Joven Salvacion with 18 points, at pangalawa dyan si Sandrino Mark with 17 points. Sabi nga natin, partner, dito sa Team Donsol, talagang hindi na dapat si Barde lang, dapat may katulong siya. Hindi na natin to. Yan na si Barde with a heat check. Yan na si Letorinia, swings the ball to Sandrino. He is open, partner, and we know he can shoot that. That's adds to the 17-point nito ni Sandrino. So 20 points on this game. Ito si Mark Sandrino with 3 fouls playing ngayong fourth quarter. And natapik ni Joey Albaitar. And ang possession mananatili dito sa Donsol. And completing the 5 for Donsol is Balala, Junel, Harabejo, Nopre, Barde, and Llantero. And on the side of Pilar, si Albaitar, Sandrino, Salvacion, Loterino, and Cardel. And na si Sandrino, gives the ball. And what a give and go, partner. Very easy. Very easy, partner. So yun na talaga, very basic yun, partner. If you pass the ball to to the corner, talaga mag-open up yung depensa na yan. So yun ang nangyari kanina sa last sequence na yun for Team Pilar. Ayan na si Barde, asking for an isolation against Cardel. In and out dribble. Barde attacks. Nasapal ni Joel Albaitar. Ganda no help side defense. Yes, ni tama. Joey. And naiwan na sana ni Barde itong si Cardel, but there is Joey Albaitar. Kung wala yung help side na yun, that could have been an easy 2 for Barde, partner. Yan na, partner. Talagang nakawala din. So, ayun na nga. Yan na si Barde. 4 seconds to shoot. Swings the ball to Llantero. 4-3. No good. Nopre with the board. Wala pa rin. Yan na si Cardel. Behind the back. Muntik na. Nopre. But nandyan si Llantero with an easy 2. Ayan, balik sa 16 ang inahabol, partner. So, that's a sorry turnover on the part of Pilar. Hindi naman nila kailangan gawin yan, partner. Hindi nila kailangan magmadali because sabi nga natin, abante sila ng 16 dito. Yes, yan na si Barde. Swings the ball to Harabejo. No good. Loterinya Mark. Slowing up the pace pagdating dito sa ating huling yugto. And ang Sandrino binigay kay Albaitar. Give and go. Mentes. And ang bola pupunta dito sa Donsol. Yes, partner. So, that's the 14th turnover of Team Pilar. Yung last sequence, partner, dito sa larong ito. Yan na si Harabejo. Gives the ball to Llantero. Barde. Attacking. No good, Cardel. Binigay dito kay Loterinia. Partner, medyo may konting acting job dito si Llantero. But nevertheless, he is now in the free throw line. This is just a 16-point lead, yes, partner. Partner. Very pa to. Kayang-kaya pa itong mga taga Donsol na makabalik dito sa larong ito.
Yun na nga, natawagan ng faking Yes, na foul. kanina. Warning. Yung flop na ginawa nito ni Cardel, partner. Ito sana, partner, yung kinakapitalize nila dito, yung free throws. Kasi napakahalaga niyan when it comes dito sa mga fourth quarter. So, that's a miss. Sana mababawasan yung kalamangan na nakahinto yung oras eh. So, but against Delantero, this is the second one. Yan na nga, pinasok itong si Alim Nico in replace of Balala. Yes, partner. Yan na si Cardel. Lotereña. He is daring Lotereña to take the shot, pero si Salvacion, hindi mo dapat patirayan yan. Pero wow, skying high is Giancarlo Nopre. So may itawag na foul doon, partner, o na Albaytar. So ito yung partner, yung sinasabi ko na dapat nating babantayan, yung free throws department. Sana hindi ganun ano yung lamang, kasi out of 25 free throws, partner, 14 lang yung naipasok itong mga taga Donsol. So sayang yon, partner. At sa kabila naman, for team Pilar, 7 lang yung mintes with 20 given free throws, 13 yung naibuslok nitong mga taga Pilar. So sana 14 Donsol, hindi ganyan kalobo yung ano na yan, yung lamang na yan. But first, partner, puntahan muna natin itong si Jessa May Navales sa kanyang report on the court side. Jessa, anong balita dyan? Ayan, maraming salamat Coach Paul and Coach John. At this point, nakuha na nga ng mga taga-Pilar ang momentum executing zone defense to protect the basket, limit opponents' scoring opportunities, and force outside shoots na talaga namang naging epektibo para tuluyan silang lumamang ngayon. However, nananatiling determinado ang mga taga-Donsol. So there's no place for them to remain complacent. Kaya naman sa ngayon, kailangan nilang ituloy-tuloy ang magandang performance kagaya ng pagpapakita ng suporta ng mga taga-Pilar. Yan muna ang latest. Balik sa inyo, Coach John and Coach Paul. Maraming salamat. After that missed 3-point shot ni itong si Harabejo, talaga nakabawi siya doon with the shot block sa ilalim. So ayun na nga. Tingnan natin. Nako, may coaches challenge naman itong taga Donsol, partner. So napakaaga, pero siguro titingnan nila dito to break the momentum na rin siguro for team Pilar. May coaches challenge tayo on that last sequence, partner, kung sino nakahawak ng last touch ng bola. Kasi ang itinuro ng ating referee, it will stay with Pilar. So yun ang rinireklamo nitong mga taga Donsol. And again, maraming salamat po Congressman Saldico at ng Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, and si Congressman Jill Bongalon for supporting these athletes pagdating dito sa basketball, dito sa Bicolandia. Maraming salamat po, and syempre ang ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang gabi po. Yes, partner. And also pasalamatan din rin natin ang butihing governor ng Sorsogon, Governor Buboy Hamor, for letting us play here sa inyong napakagandang probinsya ng Sorsogon. And also the mayor of Pilar, Mayor Carlin C. Reyes. Maraming salamat po. And syempre batiin ko rin ang ating butihing part ng committee na si Bossing Ino Rivera, ang ating Assistant Commissioner. Bossing, magandang gabi. Boss Ino. Yun na nga. So, the challenge is unsuccessful. Sa akin nun, partner. Oo. Ayan na si Borbe. Swings the ball to Albaytar. Sandrino again is open. In and out. But there is Salvacion. Grabe, partner. Skying high itong si Salvacion with 20 points. Ayan na si Barde again. Answering with that booming triple. Yes, partner. Ito din si Barde with 20 points, partner, dito sa larong ito. Siya na lang talaga ang bumubuhay dito on the side of Donsol. But
This is just a 14-point lead. Marami pang oras, 6 minutes. And yan na si Sandrino. Oh! Medyo na ankle breaker doon. Si Lantero. But there's a foul on the part of Barde. Yun na nga, medyo akala nila, possession nila. But yun na nga, ang bola mananatili dito sa Pilar with 6 minutes and 24 seconds remaining sa ating huling yugto. Yun na nga, si Laiko natawagan ng offensive foul. And good defense is played by Alim Nico. Hindi kailangan magbadali. Yes, partner. At hindi kailangan ng mga ganong klaseng foul dito sa side ng Pilar dahil talagang malaki pa ang kalamangan nila. Yan si Laiko against 3 defenders. Laiko attacks and scores. Grabe, partner. After that defense, ngayon naman offense, partner. Kakapasok pa lang pero nag-contribute na dito, partner. Itong si Alim for Team Dunsol. Yan na si Sandrino. Lobs it off to Salvacion. Laiko, fall away jumper. No good. Ayan na naman si Alim pero nadulas. Salvacion attacking. Haba, partner. Too easy for Salvacion. Napakahaba talaga, partner. With 5 minutes and 39 seconds remaining. Barde crosses over, dancing. Step back. Nahuli. Harabejo for 3. Finally, partner. Finally. Kita mo yung reaction sa mukha niya, Yes, partner. A sign of relief. Yes. And now, there's an offensive foul on the part of Borbe. hindi niya gustuhan ulit ng Pilar. Ang tawag, they're asking for a flop. But yun na nga, naitawag na. That is the 4th personal foul of Lloyd Jefferson Borbe. At meron tayong injury kanina, man down. I guess si Nopre, partner, Giancarlo. I guess he suffered a cramp siguro, partner. Yes, partner. So yan na si Barde from the parking lot. Short on that, Salvacion aheads to Barde. What a steal, partner. Barde, good defense. Yan na si Salvacion with a slam. And the crowd goes wild with the slam na galing dito kay Salvacion. And si Barde tries to answer back and silencing the crowd with that woman triple. sabi nga natin, wag muna magsaya. Yes, Hindi partner. pa tapos ang laro, partner. Ayun, balik sa 10 ang kalamangan itong mga taga-Pilar dito. And Salvacion. Grabe, partner. And si Lantero. Alim. Short. Bateres, Marticio saving the day for Donsol. So ayun, 10 lang yan, partner. 4 minutes, 11 seconds remaining sa ating laro. This is very far from over, partner. And si Laiko gives the ball to Borbe. Salvacion is open. Binigay kay El Baitar. Sinabayan ni Lantero. No good. Salvacion, step back three.
Leantero regains the possession. Leantero attacks using the glass, missing the shot. And I guess that is an ill-advised shot, partner. Nakita ko kanina. Yes, partner. Open si Barde. And it's Albaitar. Balik sa 12, partner. Yes. A dozen lead pagdating dito sa Pilar. Binigay kay Barde. Swings the ball to Barde for 3. No good. Marticio. Binigay kay Leantero. Fakes. Block by Salvacion. Renzo with a fall-away 3. No good. Ayan na si Sandrino. And tuwang-tuwa si Papi Lau. Si Papa Lau nandun sa gilid after that shot. And sayang nun, partner. Yes, partner. Sayang a good run sana on the part of Dunsol. But again, yun nga, partner, sabi nga natin, nakapagpa-hype doon, partner, yung dunk nito. What an alley-oop slam, partner. Courtesy of Joven Salvacion. Yes, partner. And good recognition also on Mark Sandrino, no? And I've known Joven Salvacion. He is a product of Daraga National High School Defenders and also played against sa Annunciation Panthers. Annunciation Panthers. And the champion, partner. Recently champion yan sa collegiate level, Oo, partner. tama. They beat Amando Copi College. So talagang ito, Under ano coach, pa yan? Yes, under coach Ron Halmansar. Yeah, yes, partner. So talagang may madala pa niya yung championship caliber na pinaglaruan niyan doon sa collegiate level. Yan na si Harabejo for 3. No good. Alim and Laiko Kevin battling out. And possession will remain dito sa mga nakaputi. Sa Paulong Laiko. Penalty na, partner. Right now, this is a good sign dahil penalty na nga yung Pilar. Every foul will cause Dunsol a free throw and yun na nga. Sayang yun. Nico Ali misses the first free throw. Missing both free throws itong Dunsol. Yan na si Laiko. Slowing up the tempo, gives the ball to Salvacion Joven and waiting for his teammates. 10 seconds to shoot. Sandrino lobs it off to Albaitar. Again, there's nothing Renzo Leantero can do on that sequence. Talagang napakalaki nitong si Joey Albaitar. Good defense ni Laiko. Binigay dito kay Arzubal. Alim is partially open. Shot clock is at 6. Harabejo again for 3. Finally. Yes, partner. Ayun na. Sa second triple, partner. 13 points lang yan, partner. Kayang-kaya pa for Team Dunsol. Yes, and we are now in the twilight zone ng ating fourth quarter. And the time is not on the side of Dunsol. So they have to play tougher defense pagdating dito. And muntik na yun. Eye in the sky play ulit. The good stop for from Team Dunsol, partner. So, ito, partner, nila makabasket dito. Yan na si Barde for 3. Grabe, partner. 10 points lang to with 1 minute 35 seconds, partner. Batang-bata. Oo, stop lang kailangan dito, partner. Ayan na si Sandrino. Yun lang. Medyo nakawala doon si Laiko.
Pero si Laiko misses the first one. Again, this is just a 10-point lead. And alam naman natin na talagang very manageable pa. But Yes, partner. Donsol has to double it up pagdating sa depensa. Yan na. A basket is made ng Pilar ay na si Barde. At the parking lot for 3. Short on that. Medyo may fatigue factor na rin, partner. Itong si Leonel Barde dito. And again, partner, on the side of Pilar talagang total team effort ang pinakita nila dito. Yes, partner. And I guess as of my count, maraming players na nasa double digits right now. Yes, partner, for team Pilar talaga, this is total team effort. And also sa assist department talaga, partner, grabe. 19 assist, partner, dito. For team Pilar. Yan na si Alim against Laiko. Spin. Hack. Na-foul itong si Alim. And with 57.2 seconds remaining sa ating huling yugto. And that's Alim's Laiko's fourth personal foul. Yun nga, partner, that is the story of the game, Yes, partner. partner. Those free throws, partner, yung sinasabi natin. Those free throws are hobbling the team Donsol right now. Talaga those pala, very partner, important free throws. During the first half, marami din silang namitis na free throws. So, even the end of the third quarter, the total is 25 free throws yung binigay sa kanila ng Pilar. But yung naipasok nila, 14 lang. Yes, so, tama. sayang yun. Tama ka dyan. It could have been a different story kung talagang naipasok nila. And yun na nga, si Sandrino finishing off with the layup. And also, he started the offense pagdating dito sa Pilar. And yun na nga. And very consistent, partner. Yes, kahit na foul trouble siya doon. Yan na si Barde missing the free 3-point attempt. And yun na nga. That is the story. Si Barde lang talaga ang bumuhat dito sa Team Donsol. May panakanakang score din galing dito sa off the bench na si JR Subal. But then again, hindi talaga kinaya ng Donsol ang total team effort na pinakita nitong Pilar. Yes, partner. So I think I don't think so na titira pa dito, but iniikot na nilang nila yung bola. Pero titira pa dito si I think that's, partner. Yun na yun. And I guess that is the nail in the coffin. And partner, it's safe to say with 25 seconds remaining sa ating laro, it's safe to say na talagang the first win of Pilar is in the books. Yes, partner. So ayun na nga, sabi nga natin, first outing din ito ng dalawang kupunan na ito, partner. Pilar and Donsol. So this is just our day 4, partner, dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. So marami pa pong laro ang magaganap sa iba-ibang venue dito sa Sorsogon, dito sa Ako Bicol Cup. Yes, tama ka dyan. We are just waiting sa final buzzer and the final score ng ating laro. And again, maraming salamat po, Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, Congressman Jill Bongalon. And maraming salamat. And I guess that's it. The winner of our match today is Pilar, 98, Donsol, 81. Yes, partner. Again, sabi nga natin, this is our fourth venue, partner, Pilar. Kasi kung mapapansin po, nag-start tayo sa Kasiguran during our opening game. Pumunta tayo ng Bulan, nag-Irusin tayo. Tapos dito sa Pilar. So balik tayo tomorrow, partner, sa Bulan. Sa Sorsogon. Yung mga nandun ay maglalaban ay from District 2. Ang kupunan ng Barcelona versus Santa Magdalena on the first game. On the second game, we have the home team, Bulan, facing up Irusin, partner. Yes, yun nga. As we see some highlights dito. Yan na, lumapit dito si Papalaw talaga. Congratulations. And yun na nga. Spearheading the scoring pagdating dito sa Pilar talaga ng una si Sandrino. Yes, partner. And after that talagang sunod-sunod na yung tulong na nakuha niya. And syempre si Salvacion talagang waxing hot sa ating fourth quarter. And that slam dunk
of na pinakita. Joven Salvacion talaga. Siguro partner yun kasi pag may mga ganong highlights na hype talaga yung mga kasama mo, yung teammates mo, no? For Team Donsol, partner naman doon sa siguro kailangan lang talaga nila, sabi nga doon sa report kanina ni Jessa, so wala talaga masyadong practice, no? So talagang kailangan lang nila mag-practice, partner, siguro. Yes, and again, mga 2 o 3 practices para magkaamuyan itong mga players na ito. Sabi nga natin, isang player lang talaga yung bumuhat, itong si Leonel Barde na kanilang import. Nawala ka ng bahagya yung scoring nito ni Renzo Lantero dito sa larong ito. But again, sabi nga ng aking kasamahang coach, Coach Peter Barcelon, walang natatalo, may natututo lang. Yes, tama. So, shoutout Coach Peter, magandang gabi. Yes, magandang Miss you. gabi. And syempre ang ating mga kasamahan dati sa Kamsur, sa Kamnorte, mga commentators natin, yes, magandang gabi sa inyo. And syempre batiin ko rin ang aking anak na nasa bahay na si Juan Carlos, magandang gabi sa iyo. And my brothers, again, from Albay Basketball Community, magandang gabi. And salamat sa aking tatay na nandito nanonood. Sinamahan ako. And yun na nga, first win is in the books para dito sa Team Pilar. Yes, partner, as you can see, the highlights itong larong ito. Kasi nag-pick up naman, partner, ng laro itong mga taga-Donsol, pero talagang they came up short on this game. But again, the total team effort from Team Pilar, congratulations. As we can see the highlights, hintayin na lang natin yung ating magiging kasurog player of the game dito sa larong ito. And pasalamatan natin again, partner, si Mayor Caroline C. Reyes and the whole LGU of the Municipality of Pilar. Maraming salamat po dito. At babalik pa naman tayo dito, no, partner. May ano pa tayo, may schedule pa naman tayo na dito sa Pilar gaganapin ang laro. And again, maraming salamat po. Galing sa ating butiing Congressman, si Congressman Saldico. At ng ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa, Congressman Jill Bongalon. And thank you po sa pagpunta sa ating venue. And si Tekalok, si Papa Lau, tuwang-tuwa na nanalo, nandito si Papa Lau. And ayun, nagkamaway din sa atin ito si Joey Albaitar. Yes. Ito naging player ko din to, partner, during the Kamsur leg sa Team Bato. So I don't know kung babalik ito sa amin next season. Pero again, congratulations kila Joey and the rest of the Pilar team for winning this game. Yes. And we are waiting sa ating kasurog best player of the ball game. Siyempre, batiin ko na rin ang ating mga kasamahan dito sa IMBC headed by Direct Christian Gallia. Magandang gabi. Magandang gabi. The hardworking men and women of IMBC, maraming salamat at magandang gabi po sa inyo. And yun nga, partner, kasama na ni Miss Jessamine Navales, ang ating kasurog best player of the ball game. And again, ako po si Wadi John Bachiller. And Coach Paul Sepe, maraming salamat po. Puntahan na natin si Miss Jessamine Navales kasama ang ating kasurog player of the game. Ayan, thank you so much, Coach John and Coach Paul. So now with me is the kasurog player of the game from Team Pilar, jersey number 2, Joey Salvacion with 26 points, 16 rebounds, 2 assists, 2 steal, and 2 block. Ayan, congratulations for being our kasurog player of the game. So ngayon, anong masasabi mo sa naging performance mo ngayon na nangyari mismo dito sa inyong home court? Unang-una, nag-pray lang kami kay Lord na sana manalo kami. And then pinagigyan namin sa training, 2 practice lang kami. Na practice, yun lang. Wow, 2 practice, pero parang well-prepared ang Team Pilar sa pinakita niyong performance ngayon. So, may gusto ka bang i-shoutout or pasalamatan na supporters? Especially ngayon ay jam-pack ang Pilar Gymnasium ng inyong mga supporters. Shoutout sa asawa ko nandyan, saka kay Primo Ryan, kay Jefferson Borbe, saka kay Papa dyan sa taas, saka sa kapatid ko. Yun lang. Saka sa mayor namin. Ayan, congratulations once again to Team Pilar and to our kasurog player of the game. So mga kasurog, don't forget to hit that like and share button and stay tuned for the next game tomorrow sa Bayan ng Bulan na mapapanood sa Ako Bicol Party List Facebook page, Ako Bicol Party List
at Ako Bicol Online TV. And of course, mapapanood nyo rin po kami sa Ako Bicol Cup YouTube channel. So in behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, at sa aming Ako Bicol Cup Commissioner, Sir Lloyd Rivera, and of course, to our Technical Head Director, Sir Christian Calleja, this is Jessamine Navales, your courtside reporter. Good night, everyone! Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo.